Feeling ko yung kaya mong humarap sa mga tao ng hindi ka nahihiya, confident ka magsalita. Importante po para sa akin yung paano mo i-present yung sarili mo, paano ka humarap. Ako po si Morgan Chico po, manager po ng Crown Gem Aesthetics and Kalos Ink & Glow po. Nag-start po si Crown Gem sa Pampanga noong January 11, 2025. Usually po, facials po talaga. Hydra facials, Ultera, yung tinatawag nating hugis bigaster. Instant po agad yung result na makikita nyo. IPL hair removal po natin para sa underarm and sa legs. Yan talaga pong marami nag-avail nun. And then nung Hydra facial po. May Korean deep cleanse po siya na ginagawa rin po. Lipocavitation po. May nilalagay po sila ditong gel, then radio frequency po para tunawin po yung fats. Tulad po lagi ko sinasabi sa mga nagiging client po namin, session po talaga yung ginagawa, hindi naman po tayo nagkakaroon ng instant result po. I'm Mary Hart Franco po. I'm currently studying here at ULFA po, nursing student po. For example, busy ka sa work, busy ka sa school, then gusto mong mag-cleanse ng katawan mo, magpaayos sa katawan mo, ganun. So, hassle-free po siya for me. Parang mini-melt po yung mga fats sa tummy ko, which is good po kasi syempre sa panahon po ngayon, yung mga kinakain natin, minsan di naman po natin alam yung mga content ng food, sometimes mga fats or sugar, ganun. And yun yung nakakapag-cause ng bloated sa tiyan natin. Kaya yung lipocavitation po kanina, maganda po siya kasi nakakapag-melt siya ng fats and secure sa mga belly nila, yung mga may bilbel, ganun po. Opo, personally, recommend ko talaga siya sa mga tita ko, kaibigan ko, ganyan. Kasi okay siya para sa akin. Mga facial talaga. Tsaka yung mga pampalit nila ng katawan. Kasi kita naman yung mga picture, mga results, talagang okay po sila. Sa Kalos Ink & Glow naman po, ang ino-offer naman po nilang services, nails, and then yung tattoo po natin na affordable price din po. Magaling po yung artist namin na galing pa po ng Bataan. Ako po si Ben Bailosis, tattoo artist ng Kalos Ink & Glow. Yung years ko pong tattoo artist is, bale 5 years na rin po. Tattoo competition po sa Balanga, tapos sa Tarlac, iba't iba rin po, iba-ibang lugar po. We are located here at Barangay Sagin, Unit 11, AP Building, MacArthur Highway. Tapat lang po ng Himotech. Okay lang kahit hindi kumita, basta wag manloloko ng tao at ibigay yung best palagi.